Sound check, test mic. Isang magandang umaga ho sa inyong lahat at good morning. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 News Stream. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon, maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may paggagamitan at syempre balita at impormasyong mapagkakatiwalaan. Yan po ang pangako ng CLTV 36 mga kabalen sa inyo. And for the meantime, ito, kumusta ho kayo? Araw ho ng Webes ngayon, ha? May 22, March tuloy. Ayan, May 22, 2025, araw ho ng Webes. Time check muna tayo, 10:16 ng umaga. Ayan, at shout out, pagbati sa ating mga kababayan na nakatutok, nanonood dito sa ating programa. At syempre, para sa mga taga-bayan ng Santa Rita. Ayan, happy fiesta po sa Santa Rita. Ayan, at mamaya ihahatid sa atin ni Ashley Punsalan. Ano nga ba yung latest na kaganapan dyan ho sa nasabing bayan at syempre yung kanilang pagdiriwang. Malalim mo yung debosyon ng ating mga kababayan dyan sa tawag dito, dyan ho sa Santa Rita, Pampanga. Santa Rita de Casia Parish. Yan ho yung kanilang parokya, mga kabalen. At for the meantime, ito, silipin muna natin. Sitwasyon ho ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Ito ho mga kabalen, ang inyong nakikita sa inyong mga screen, upper row muna tayo, Balintawak Toll Plaza, approaching northbound, yung papasok ho ng NLEX, walang pila sa Toll Plaza. Doon naman sa may southbound, patungong Metro Manila, wala rin hong pila. Diyan sa may area ng Balintawak. Samantala, dito naman ho sa may area ng Mapulang Lupa, Valenzuela, kung kayo ho'y patungo ng Metro Manila, asahan ang bahagyang pagbabagal ng daloy ng trapiko dyan po sa Mapulang Lupa. But if you are headed north, going to Bulacan, Pampanga, and other parts of Central North Luzon, abay kung dyan kayo sa Mapulang Lupa, Valenzuela, wala pang masyadong traffic dyan sa area na yan. Dumako naman tayo dito ho sa may portion ng Mindanao Toll Plaza, mga kabalen. At sa area, magkabilang linya, wala namang masyadong problema, umaandar. Patuloy pa rin ang andar ng mga sasakyan. Umaandar pa rin ang mga sasakyan. Malamang, hindi naman sila sira. Wala namang sirang sasakyan sa mga oras na ito. At least, dyan ho sa ating camera, ay patuloy pa rin ang andar ho nitong mga fast moving naman. Diyan ho sa may area ng Mindanao Toll Plaza yan. And dito naman tayo mga kabalen sa portion, lower row tayo, Diyan ho sa may Libtong, may Kawayan. Ayan, as you can see, medyo makapal ang volume ng mga sasakyan. Magkabilang linya, north and southbound. Ito ayon na rin sa ating sa NLEX, ito isang oras na nakalilipas pala yung kanilang update, light traffic. Pero dyan ho sa may Libtong, ayan, yan ho ang sitwasyon ngayon. If you are headed dyan sa may Timog South, may pagbabagal na rin ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Gaya din ho dyan sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, magkadugtong na yan. Samantala sa may Bocaue Toll Plaza, mga kabalen, wala hong pila sa mga pa-exit ng Toll Plaza at dyan naman sa patungong norte, maluwag na maluwag ang sitwasyon. Ganyan din ho ang senaryo dyan sa area ho ng syudad San Fernando, magkabilang linya, halos wala hong laman ang kalsada, ang portion ng North Luzon Expressway. Paalala ho sa mga biyahero at motorista, ay pinagdiriwang ho natin ngayon, ginugunita natin yung tinatawag na Road Safety Week.
At mahalagang-mahalaga na nasa tamang kondisyon po yung ating mga sasakyan at, siyempre yung ating pangangatawan upang, ang aberya sa kalsada ay atin pong maiwasan. Traffic situation naman ho tayo sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Eto ho mga kabalen, silipin natin ang senaryo sa may San Fernando. Eto'y buhat po naman sa ating City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga. Ito ho mga kabalen, traffic situation muna sa Sipos, sa San Fernando, hatid po ng Siposco. Ayan, out ko lang yung title. Ito, silipin natin ang mga iba't ibang area. Batay na rin sa anunsyo po nitong ating Siposco. Ito ho mga kabalen, dyan ho sa may MacArthur Highway, JBL, Memorial General Hospital, Dolores area, para ho sa mga patungong norte o yung going Angeles City, asahan ng moderate traffic condition as of 10:14 ng umaga. Ngayon po ang araw ng Huwebes, May 22. At dyan naman din sa may area ng Macabacle, Dolores area, moderate traffic din para ho sa mga southbound, o yung mga patungo naman ng Kabayanan ng San Fernando. Meron din hong bahagyang build up dyan sa area ng Macabacle. Ken Pundolores yan, kabalen. Shout out ka rin tao Macabacle. O karat ang kaong kaluguran kaya nanyang magbanda-banda ako pa. Takal po studio keng Dolores Yan ho mga kabalen, ang traffic update hatid po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ng siyudad San Fernando, Pampanga. Patuloy ho yung mga ipinatutupad na traffic scheme dyan sa MacArthur Highway, portion ng San Fernando, gaya na lamang ho nitong mga designated U-turn slots. At kahapon nakapanayam natin dito sa ating programa si Kuyang Louie Clemente at nabanggit nga niya, ito'y simulation pa lamang, subalit kung makita nilang matagumpay at epektibo bilang pagtugon sa lumalalang pagbigat ng trapiko sa syudad ho ng San Fernando, ay kanilang imumungkahi na rin sa DPWH na maglagay ng mga permanenteng barrier upang sa gayon malimitahan at maitalaga ito hong mga U-turn slots para naman mas ma-regulate ho yung flow o yung traffic flow dyan ho sa MacArthur Highway, portion ho ng siyudad San Fernando. At sa mga darating na araw, nabanggit din ho ni Ginoong Louie Clemente, mga kabalen, itong gagawing retrofitting dyan sa may Dolores flyover. Kaya naman ito, paalala sa ating mga kababayan, magbibigay ho tayo ng detalye once available na yung detalye mula ho sa ating of course sa local government at sa DPWH na sila hong mangunguna ika nga dyan ho sa naturang retrofitting ng Dolores flyover na alam naman natin long overdue na. Ako wari naman tatakot. Parang final destination pag nandun ka sa ilalim ng flyover tapos may dumaan ng malaki sasakyan. Buti nga ngayon pinagbabawal na yung mga truck at talagang nai-impose. Kaya naman yung mga pasaway na truck driver na nagpupumilit dumaan dyan sa Dolores flyover, ayan, shout out sa inyo. Mangnasa na yung ulam yun. Di ba? Naalala ninyo mga kabalin, ilang beses nating nabantayan at na-monitor yung
pagkasira, oo, nitong linagay nilang harang ano diyan sa Dolores flyover para na ika nga para mabawalan itong mga truck na umakyat diyan dahil nga hindi na 100% ano itong integridad ng istruktura at DPWH na rin ho ang umamin, long overdue na, kailangan ng maisaayos itong naturang flyover dyan ho sa may kahabaan ng Jose Bad Santos Avenue, intersection ng MacArthur Highway. Opo, nung batang 90s ka, Dolores Junction, Junction, Jody Mercado, balo na Junction ng house ken Opo, dyan ho sa may Dolores intersection. So antabayanan nyo lamang ho dito sa CLTV 36 yung update kaugnay niyan hong gagawing retrofitting at kung ano yung mga isasarang linya. Binanggit naman ni Ginoong Clemente na hindi naman total closure mga kabalen yun hong gagawin ng nitong ating DPWH at merong mga reblocking kung tawagin para sa gayon ay maisaayos, bigyang daan ito pong pagsasaayos, retrofitting nitong flyover. Do merong matagal na proyekto na pinopropose na alam ko, nasa detailed engineering design na, yung DED study. Ginagawa na ng disenyo. Ito pong tinatawag nilang viaduct, yung flyover dyan sa Dolores na magsisimula dyan right after dun sa tulay, dun sa may SNR area, hanggang tatagos ho ng Lazatin Boulevard, yung isang mataas na, kumbaga parang skyway, skyway dyan ho sa ating JASA, dyan sa may bahagi ng Dolores. Nabanggit na ng DPWH, nasa mga pag-aaral na, yan, sikapin nating i-follow up kung ano yung magiging latest update dyan. Pero ang alam natin, one thing's for sure, this coming days, magkakaroon ng retrofitting activity dyan po sa may Dolores flyover at kinumpirma na yan sa atin ng CPOSCO. Hihintay na lang ho natin yung mga iba pang detalye kaugnay nito pong development na yan para magabayan yung ating mga kababayan. Yan, for the meantime, eto mga kabalen, may mga nagsuspindi ng klase. Oo, merong dyan ho sa Bacolor, Pampanga, ayan, sinuspindi yung klase gawa nga nitong matinding init ng panahon. At alamin ho natin anong magiging kondisyon, weather situation. Narito po ang latest weather update mula po sa DOST Pag-asa. Mga kabalen, ayusin lang natin yung ating streaming at sige, tatanggalin ko lang, babalik ko. Pansamantala muna tayo magpapatalastas, wag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 news stream at konting adjustment lamang. Pagbalik ho natin itong mga balita at syempre tuloy natin itong weather update. Diyan lamang ho kayo mga kabalen, magbabalik ho ang CLTV 36 news stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 news stream. Ayan, di ba? Ang bilis, di ba? Ayan, sinasabi ko sa inyo. Ayan, subukan natin kung okay na. Oo, nakatutok ba si
Patrick, oo, okey na ba tayo? Oo, paki-comment na lang mga kabalin, kung, okey na itong ating audio, ayan. Ah, Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Happy Thursday daw sabi ni Kuyang, Benison ano? Ayan, hintayin lang ho natin at, kung ano nga ba yung mainit ho kasi yung panahon ngayon, ayan, may audio na daw. Sige, pakinggan ho natin si Kuyang Benison kung ano ang, magiging taya ng ating panahon ngayon pong araw ng Huwebes at, May 22. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ dito po sa Mindanao. Ito yung linya kung saan nagtatagpo ang hangin from the northern and southern hemispheres, kaya't mataas pa rin po ang tsansa ng malalakas na mga pag-ulan. Sa Luzon and Visayas, andyan pa rin ang epekto ng mainit na easterlies. Yung hangin po galing sa silangan, medyo maraming moisture, kaya aasahan din po yung mga sagditang mga ulan or mga thunderstorms. At base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong namamataang weather disturbance sa paligid ng Philippine Area of Responsibility at wala tayong inaasahang papasok pa na bagyo hanggang sa katapusan ng Mayo. Ngayong araw ng Huwebes, asahan pa rin po ang halos katulad ng weather conditions dito sa Luzon as yesterday. May kainitan dahil po sa easterlies at fair weather conditions naman umaga hanggang tanghali dito sa may northern and central Luzon. Partly cloudy to cloudy skies naman dito sa bahagi po ng southern Luzon. Pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, partly cloudy to cloudy na sa malaking bahagi po ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, at sasamahan lamang po yan ng mga pulong mga paulan at mga pagkilat, pagkulog na usually nagtatagal lamang po ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa Metro Manila mainit pa rin po mula 26 to 35 degrees Celsius, habang sa Baguio City naman 18 to 26 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, asahan po ang pagbuti ng panahon umaga hanggang tanghali dito sa may northern and central portions, habang sa may southern part mataas pa rin ang tsansa ng mga pulupulong ulan at mga thunderstorms umaga pa lamang. Dito po sa Visayas, umaga pa lamang may tsansa na ng mga kaulapan at mga sagditang ulan sa may timog na bahagi po ng Negros Island Region and Central Visayas, habang natitirang bahagi po ng Visayas, fair weather, maliwalas ang panahon lalo na sa may Samar provinces at hilagang bahagi ng Panay Island. May tsansa rin po ng mga saglit na ulan at mga thunderstorms sa hapon at gabi. Temperatura natin sa Puerto Princesa mula 25 to 32, habang sa may Metro Cebu steadily mainit pa rin po mula 28 to 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magbaon pa rin po ng payong, asahan pa rin ng mataas sa tsansa ng ulan dahil sa ITCZ. May tsansa na ng ulan sa may Caraga Region, Davao Oriental, Davao de Oro, timog na bahagi po ng Socsadgen and Bangsamoro Region, kaya't asahan din po kaya magdala po ng payong, minsan malalakas po yung mga paulan dyan, habang sa natitirang bahagi ng Mindanao, mostly cloudy skies sa umaga, at malaking bahagi na po ng Mindanao ang magkakaroon ng kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms, minsan malalakas po ito, kaya mag-ingat pa rin sa banta ng baha at pagguho ng lupa, and make sure na coordinated tayo sa ating mga local disaster risk reduction and management offices kung kinakailangan lumikas dahil ilang araw na po na malalakas ang mga pagulan doon. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City, posible po hanggang 32 degrees Celsius. Kahapon araw ng Miyerkules, nakapagtala tayo ng pinakamataas na heat index sa may Dagupan, Pangasinan, 46 degrees Celsius, sinundan pa rin ng 45 degrees over Lawag, Ilocos Norte, Apari, Cagayan, and Pili, Camarines Sur. Habang sa Metro Manila, pinakamataas pa rin ang 41 degrees sa may southern portion, habang 39 degrees naman sa northern part of Metro Manila. At ngayong araw po ng Thursday, halos katulad pa rin po na init ang mararamdaman dito sa Metro Manila, 39 to 41 yung maximum natin, and then highest heat index pa rin dito sa may northern Luzon, sa may Dagupan, Pangasinan, and Apari, Cagayan, posible hanggang 46 degrees Celsius. Base naman sa ating heat index map, maraming lugar pa rin po dito sa may Luzon, Western Visayas, and Samar provinces ang posibleng makapagtala ng delikadong level ng heat index na 42 degrees or higher, particularly sa mga kapatagan, sa mga coastal cities and municipalities po natin. So make sure na hydrated pa rin tayo at magdala po sa init from 10 a.m. to 3 p.m. kung lalabas ang bahay, gaya ng payong at sombrero. Para sa mas marami pa detalyadong heat index forecast, bisitahin pa rin ang bagong.pagasa.vost.gov.ph/weather/heat-index.
naman sa ating 4-day weather forecast, simula po sa Friday hanggang early next week, that's May 23, 26, magpapatuloy ang epekto ng easterlies at intertropical convergence zone. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, mataas pa rin po ang tsansa ng ulan dahil sa ITCZ, malaking bahagi ng Mindanao, plus some portions of Visayas and Palawan at some point in the next 4 days, magkakaroon po ng minsan malalakas sa mga pag-ulan, on and off po yan, kaya magbaon pa rin ang payong kung lalabas po ng bahay, at mag-ingat pa rin sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi ng Luzon and Visayas, andyan pa rin ang maalinsangan na tanghali at mga saglitang ulan, dulot pa rin ng easterly. So ibig sabihin, in the next 4 days, malabo pa rin po tayo mag-o-onset po ng tag-ulan sa ating bansa dahil easterlies pa rin yung umiiral na weather system natin dito sa Luzon. Asahan yung southwesterly wind flow, yung hangin galing dito sa may West Philippine Sea, magsisimula around May 29. And then magbibilang pa po tayo ang araw na dapat, bukod dun sa hangin na nanggagaling po sa may kaliwa, dapat may tatala din tayong substantial na ulan sa may western sections of Luzon and Visayas. So again, at the earliest, mga unang araw ng Hunyo tayo makakapagtala ng onset ng tag-ulan sa ating bansa. Nasa normal pa naman po ito na dates, no? Usually nasa first 2 weeks, nasa normal onset po tayo ng rainy season. Sunrise natin is 5:27 a.m. at ang sunset ay 6:19 ng gabi. Yan pa rin ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Maraming salamat, Kuyang Benison ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Yan ho mga kabalen. Kung kayo ho'y nag-ihintay ng tag-ulan, ayan ho, narinig natin mula mismo sa ating Weather Bureau ay posibleng first week ng June ay makakapag-deklara ng onset dito pong rainy season, dahil naipaliwanag kanina ni Kuyang Benison yung ilang mga factors. For the meantime, ito silipin naman natin foreign exchange. Nagsara po nitong May 21, araw ng Miyerkules, ang palitan ng piso kontra dolyar sa 55 pesos and 66 centavos. Ito mga kabalen, sa ibang denomination naman tayo, Japanese yen, 38 centavos. Yung pound, 74 pesos 50 centavos. Yung Saudi Riyal, 14 pesos 84 centavos. Dirham is 15 pesos 15 centavos. Euro, 62 pesos 80 centavos. Yung Korean won, 0.40 centavos. At yung Chinese yuan, 7 pesos 71 centavos. Ito naman ho, paalala sa ating mga kababayan, opo, kanan pong tao, Guagua, Pampanga, ken pong San Antonio, Guagua, Pampanga, ala pong kuryente, ala pong power bukas, aldo na po ng Biyernes, alas 7 na ningabak hanggang alas 5 ninggat panapon, May 23, 2025, para ho yan sa gagawing uprating ng tatlong phase na primary line ng Pelco 2. Ala pong kuryente, king Guagua, portioning San Antonio, San Antonio, Barangay San Antonio, Guagua, Pampanga. Bukas po yan, aldo na ng Biyernes. Ayan, mga kabalen, At paghandaan po natin, i-charge nyo na yung inyong mga gadgets, inyong mga power banks. At siyempre, ihanda ang mga kandila at pamaypay. Ay, kandila, hindi. Hanggang alas 5 lang. So, wag nang gumamit ng kandila. Pamaypay na lang. Hanggang alas 5 lang naman ng hapon. Yan pong brownout dyan sa Guagua. Apektado rin ang nasabing power supply interruption. Ito pong Rizal, Purok 3, 4, and 6. Diyan pa rin sa Guagua, 7 a.m. to 5 p.m. tomorrow, Friday, May 23, 2025. Ganyan din ang mararanasan ng mga taga-barangay Maquiapo at dyan sa may Jose Abad Santos, ken pong Siran, 7 a.m. to 5 p.m. bukas, ala pong kuryente.
dyan ho sa may Maquiapo at Siran sa may Guagua, Pampanga. Wala rin hong kuryente bukas alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Araw ho ng Biyernes dyan sa Barangay Don Ignacio, Dimson, San Matias at San Roque Dao sa bayan ng Lubao. Kalisangan, Drugo. O puy, sana all ating generator kanyan, Neo. Pero kalisangan, yan po ha, Don Ignacio, Dimson, San Matias, San Roque Dao, bukas po yan alas 7 na ningabak hanggang alas 5. Min pong gat panapon. Baka yan mo naman po king San Jose, Apunan, Santo Domingo, and Santa Monica Highway, king Lubao, Pampanga, 7 a.m. to 5 p.m. tomorrow. Wala rin hong kuryente. Apektado rin yung Santo Tomas, San Vicente, partikular na yung Purok 4 hanggang 6, ano? Pati na po yung Concepcion. Except Purok 1, 7 a.m. to 5 p.m. Wala rin hong kuryente bukas dyan sa Lubao. Pati ho itong San Francisco, Sitio Quinto, Tramo First, ano? Diyan ho sa Lubao, Pampanga, wala rin hong kuryente bukas 7 a.m. to 5 p.m. At ito naman, 8 a.m. to 5 p.m. Del Carmen and San Antonio, Sitio Palitik, Engpong Lubao, wala rin kuryente bukas 8 a.m. to 5 p.m. Ganyan din sa may Sitio Maligaya sa Barangay San Miguel, sa bayan pa rin ng Lubao, 8 to 5 bukas, wala rin hong kuryente. At dyan sa may Barangay Santa Rita, except Purok 3 and 7, wala rin kuryente bukas. Dyan pa rin yan sa bayan po ng Lubao, Pampanga. Yan po mga kabaled, ang latest power supply interruption announcement mula ho sa Pelco 2. Ito naman, sa tubig naman tayo. Ay Diyos ko. Oh, kanina walang kuryente. Ito naman, walang tubig. Mawawalan ho ng supply ng tubig sa Barangay San Isidro and San Rafael, Lubao, Pampanga, mamayang alauna hanggang alas 4:30 ng hapon. Araw ho yan ng Huwebes. Ngayong araw yan, May 22, Thursday, dahil magsasagawa ng flushing activity ang Prime Water. Bukas, hanggang bukas, mamayang gabi hanggang bukas, 9 p.m. to 5 a.m., mawawalan din ho ng tubig. Diyan ho sa may Sitio Salazar at St. Remy Subdivision, Ken po Mabalacat. Opo tayo pong bengyan hanggang bukas ng Ganingaldo. Pag sa dyan niya po kabalen, Ken King Sitio Salazar pong St. Remy, King Mabalacat. Yan ho ang latest naman, kaugnay nitong water supply interruption sa ilang bahagi po ng lalawigan ng Pampanga. Kabalen, magpapatalastas lang naman tayo sa ating pagbabalik. Hihatin ko sa inyo ang ibang mga balita, mga developing stories. Gaya na lamang ho nitong kahilingan ni PBBM na magbitiw ang lahat po ng miyembro ng kanyang gabinete. At kung bakit, yan ho ang ating tatalakayin sa pagbabalik. Dito pong ating programang CLTV 36 Newsstream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Ito mga kabalen, para ho sa mga headlines natin ngayong araw, malalaking balita. Gaya ho ng aking nabanggit, ihahatid ko sa inyo yung detalye nitong mga naglalakihang balita. Hiningi po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Opo, itong courtesy resignation ng lahat po ng mga miyembro ng kanyang gabinete. Oo, bakit naman? Oo, para ho malaman, narito po ang detalye ng balitang iyan, mga kabalen. Matapos po itong 2025 midterm elections, ayon ho sa kanya, malinaw ang mandato ng taong bayan at inaasahan nila ang tunay na resulta. Hindi umano ito tungkol sa personalidad kundi sa performance at kagiat na aksyon. Sinabi rin ng Pangulo na ang mga nagsilbi ng maayos ay kikilalanin, ngunit hindi na dapat manatili sa comfort zone ang pamahalaan. Kaugnay ho nito ay una nang naghain ng kanyang courtesy resignation si Transportation Secretary, ang ating kababayan Vince Dizon, ngayon pong Huwebes, May 22. Habang sa kanya namang post sa X or sa dati pong Twitter, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na siya po'y nagsisilbi sa pleasure ng Pangulo at maghahain din ng kaniyang resignation. Narito po ang sulat ni Sec Vince Dizon kaugnay ho nitong kanyang courtesy resignation matapos nga itong atas ng Pangulo. Ayan, nag-submit na po. Kakatalaga lamang ni Secretary Vince at nakita naman natin aktibong-aktibo sa kanyang mga sa iba't ibang programa upang isaayos itong talagang problema natin sa transportasyon. At yan, ayon ho sa Pangulo, kailangan wag nang manatili sa comfort zone. At abangan ho natin kung sino-sino ang mananatili dahil sinabi naman ho ng palasyo na kikilalanin itong mga nagsilbi ng maayos. At syempre, sino-sino yung mga mae-ekis, yung hindi na masusundan pa ng kanyang pamamalagi dyan ho sa gabinete ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayan. Ito ho yung tweet ni Secretary Gatchalian ng DSWD at gaya nga ho ng kanyang binabanggit, magpa-file din siya ng kanyang resignation. Baka nga nag-file na sa mga oras na ito dahil pinost ho niya yan kani-kaninang umaga lamang pagkatapos pong mailabas din itong anunsyo nga ng ating Pangulo. Ito mga kabalen. Sa iba namang mga balita, ito. At silipin ho natin yung iba pang mga balita dito ho sa ating rehiyon. Ayan, nakahanda na raw. Itong Police Regional Office 3 sa anumang kalamidad na pwede hong maranasan. Dahil gaya ho ng nabanggit natin kanina, kung pinag-uusapan natin yung rainy season, ayon ho sa Pag-asa, possible onset ng rainy season ay mangyayari yan sa unang linggo ng June, first week of June. Kaya naman ayon ho kay Police Brigadier General and Director ng Police Regional Office 3, tagapagsalita po ng Pambansang Kapulisan ng Pilipinas, Jean Fajardo, ito sinasabi nga niya na naghahanda na itong ating nakahanda na itong ating Police Regional Office 3 hindi lamang sa pag-iinspeksyon kundi kabilang din sa kanilang syempre tutugunan ay yung yung kakayahan nitong mga miyembro ng kapulisan na rumisponde sa anumang sitwasyon oras na dumating ho yung senaryo ng pagbaha dito po sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Pakinggan natin ang pahayag ni Director Jean Fajardo ng Police Regional Office 3 kaugnay ho ng ginagawang paghahanda ng PNP para ho sa papasok na rainy season. Yung stamina ng tropa natin na mabilis, let's say, may akong lumubog na barko, assuming tinawag tayo, nag-operate tayo, so dapat hindi lang tuwing ganito tayo ready. Yung pagka ganito lang na may inspection, dapat
part ng ano nyo, part ng routine ninyo is meron kayong operational exercise. Diba? Yung mabilis, yung pagsagwan, baka matataba na yung mga pulis natin, hindi na kayang pagsagwan, di ba? Ito, tinatawanan lang natin, pero in reality, hindi dapat equipment lang ang handa, dapat tayong mga tao, most especially tayo. Kasi kung andyan nga yung equipment, pero when was the last time na sinakyan nyo to? Di ba? When was the last time na dineploy nyo to? Baka may mga butas na yan. Di ba? Nandyan lang yan for a show. Pero hindi eh. Let's go beyond the optics. Di ba? Let's go beyond the optics. Tulad ma'am, kakatapos ng training sa Batangas, ma'am, last February, March. February, March. Yes, ma'am. That's Pati good. pati troubleshooting. That's good. Let's go doing yung routine yun. Yes, ma'am. Kasi anytime, hindi kasi alam natin ang Region 3, disaster prone tayo. Palagi yan. So dapat hindi natin iintayin na nandiyan na yung disaster tsaka tayo nagkukumahog na mag-practice. Sabi ko nga, it's not all about equipment. It's all about yung tayong tao ang ready dapat. Ha? Yung stamina ng tropa natin, na mabilis. Let's say, mayroong lumubog na barko. Assuming, tinawag tayo, nag-operate tayo. So dapat, hindi lang tuwing ganito. Yan ho mga kabalen. Ating narinig ang tinig ni Police Brigadier General, Regional Director, and PNP spokesperson Jean Fajardo. Kaugnay ho nitong ginagawang paghahanda. Hindi lamang equipment ang dapat ready, yan ang binigyang punto ng ating Police Director dito po sa Central Luzon. Kailangan pati yung stamina. Oo, totoo naman. Real talk lang naman si Director Jean dito. Oo, sabi nga niya, minsan tinatawanan natin na baka matataba na yung mga police natin. Pero sa totoo, nahihirapan talaga silang magsagwan. Ayon ho yan kay Director Jean Fajardo. Ayan. Kabilang ho sa mga paghahanda, siyempre yung manpower capability, no? Yung kakayahan sa pagresponde dito ang ating mga kababayan pagdating ho sa usapin ng baha. Ito at makakausap natin maya-maya si Kuyang Paulo G. Santos. Gayon na rin si Jody Mercado. Mayroong mga balitang ihahatid sa atin. Magpapaalam tayo sa television ng 11 a.m. Sakto. Pero patuloy ho tayo dito sa ating pagbabalita sa Newsstream dahil marami ho tayong mga tinututukan ng mga malalaking kaganapan. Oo. Gaya na lamang nito pong attempted robbery dyan ho sa isang mall sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan, marami ho yung nakanood sa live report ni Kuyang Paulo G kahapon. Pero ayan, makibalita tayo. Ano ba yung update? At ano na yung resulta ng gumugulong ng investigasyon? Ito ba ano ba to? Acetylene gang ba to? Kuyang Paulo G. Ayan, hintayin lang natin si Kuyang Paulo G dito ho sa ating live streaming. At para makapanayam natin sa ito. Papakita ko yung mga litrato. Hintayin, papasok na si Paulo G. Santos. Pakita ko lamang yung mga larawan dito ho sa nangyaring natimbog, Natimbog attempted robbery kung tawagin, dyan ho sa may Mexico, Pampanga. Ayan, teka lang, i-ready ko lamang yung aking mga files at nandito na sa ating programa si Kuya Paulo G. Santos para lang maipakita ko yung mga larawan at maging aware ho tayo dahil itong mga ganitong senaryo akala natin sa pelikula lang natin napapanood. Pero hindi po mga kabalen. Real life at si Kuyang Paulo mabilis sa aksyon ito natutukan gaya ng ating binabanggit nakita natin ano ba itong malapelikulang eksenang natutukan ng ating kasamang si Kuyang Paulo G. Santos. Paulo G, isang magandang umaga, Kuyang Paulo G. Welcome dito sa ating programa. Anong latest? Etong ano ba tong tong vault na to, Kuyang Paulo? At ano tong iyong natutukan kahapon? Paulo G. Go ahead.
Ayan, Kuya Paolo. Walang audio, walang audio. Ayan, balikan natin si Paolo G. Yan, Kuya Paolo. Ayan, meron ba? Wala eh. Sige, pabalikin natin si Paolo G. Santos ha. Pa-out ko lang siya. Ayan, join ka ulit, Kuya Paolo. Opo, itong ayan. Wait lang ha, hintayin lang natin si Kuya Paolo G. Santos. Ito hong aming pinapakita, ito hong tangkang pagnanakaw ng isang grupo ng mga kawatan dyan ho sa isang mall sa boundary ng San Fernando at ng Mexico, Pampanga. At sa inyo hong nakikita, ayan mga kabalen, ay may butas. So parang talagang tinangkang dumaan sa ilalim, underground yung naging access point. Eto, nandito na si Paolo G. Santos. Kuya Justin, yan. Malinaw na audio ko. Yan. Okay. Malinaw na malinaw, Kuyang Paolo. Kuya Paolo, Okay. eto, pakikwento sa ating mga manonood. Ano ba itong mala prison break? Parang Netflix, ano? Ma-action eh. Ano tong natunghayan mo kahapon? Money heist, sabi nga nung mga nag-comment sa atin nung na-live stream Oo, natin. money heist. Oo. At dito ho sa pangyayaring ito, mga kaibigan, lahat talaga nagulantang kung papaano na-execute ko yan, Justin, yung pagpaplano no, na yan nasa sa tansya ng Chief of Police ng Mexico, yung binabanggit mong butas na yan, may lagusan yan sa labas ng mall, Kuya Justin, na sa layong 120 meters, yun yung panansya ni Colonel Pagulayan, o Colonel Joy Gulayan, ang Chief of Police nga nitong Mexico. At nangyari ito, Kuya Justin, sa monitoring, nabisto ito sa monitoring nitong security management ng malaking mall. Dahil nakita nila may paggalaw dun sa mismong jewelry shop, Kuya Justin, pasado 1:00 ng madaling araw kahapon. At makaraang nakita yung mga nakabonet, Kuya Justin, 2 nakabonet na lalaki na lumabas doon sa lagusan na binutas nga yung mismong flooring. At dito na, Kuya Justin, nakipag-coordinate itong security ng mall sa Chief of Police ng Mexico at kaagad silang pumosisyon kung saan nga yung lagusan nitong butas. At sa kasamaang palad, Kuya Justin, hindi naman nila natunton o walang arrested dito sa senaryong ito, Kuya Justin. Pero ang magandang balita, hindi tuluyang hindi na-execute yung pagnanakaw dahil dun sa pag-iimbentaryo ho nitong mga jewelry, pera, yung lahat ho ng property nito pong jewelry shop, all accounted naman, Kuya Justin, walang nawawala. Isa sa kanilang nakita, Kuya Justin, yung kung bakit hindi sila nakapagnakaw, yung palpak din na pagpaplano. Dahil yung vault, Kuya Justin, kung makikita mo yan, mabigat ho ito. Ang plano sana, ang nakikita daw nitong mga operatiba ng PNP dyan sa Mexico, dyan na lang mismo dun sa lugar, didistrongkahin at bubuksan itong vault na naglalaman nga ng mga mamahaling alahas at gayon na rin ng salapi. Pero makaraang mabisto ito, Kuya Justin, ng security ng mall, ayun, nabulilyaso yung kanilang operasyon. So, patuloy yung kanilang backtracking ngayon, Kuya Justin, kung gaano kalinaw pa yung mga CCTV camera para makilala yung mga suspect, Kuya Justin. So far, ang sinasabi nitong PNP, Kuya Justin, 2 lang yung naaninag nila sa camera. Pero isa sa kanilang tinitignan, Kuya Justin, doon sa mismong lagusan, kung ano pa yung mga
kuha ng CCTV camera na maaari, Kuya Justin, makilala itong dalawang suspect na sa mga nakalipas na coverage natin, Kuya Justin, kung tawagin niyang mga ganyang uri ng modus, termite gang ang binabanggit nitong PNP dahil may kakayanan sila na gumawa ho ng lagusan, bubutasin nila yung flooring, o di naman kaya yung dingding at kung minsan pa nga sa mga kwento nitong mga operatiba, sila raw ay nagrerenta ng bahay kung hiyaan ay residential at ang pangunahing tina-target talaga yung mga jewelry shop, Kuya Justin. Ayan. Ayan, At Paulo isa G, talaga. Go ahead, Paulo G, go ahead. Oo, isa pa sa tinitignan ngayon ng PNP, Kuya Justin, yung anggulo na kung sila ba ay may kasabwat do'n sa loob, kasi bago pa mangyari 'yan, talagang, alam naman natin, Kuya Justin, na yung, seguridad ng mall, talagang, napakahigpit niyan. Kung papaano pinagplanuhan ng maigi at, papaano i-execute yung crime, Kuya Justin, isang malaking palaisipan 'yan. Kaya kung inside job 'yan, may mga teorya din sila na tinitignan, Kuya Justin, na gaano ka-positibo, na meron silang o itong mga suspect ay may kakutsaba diyan sa loob. Ayan, maraming salamat, Kuyang Paulo G. Alam mo, ito binabantayan natin hindi lamang ito first time natin itong nakita, no? Yung ganitong diskarte at ito marami talagang ika nga mga ganitong illegal na aktibidad na kailangang tutukan. Pero Kuyang Paulo, meron bang lead na nakikita itong PNP? Ito ba posible bang itong nag-operate na to? Dati na ring nag-operate. Do sinabi mo na parang kulang sa kahandaan yung naging proseso nila kaya hindi nagtagumpay yung kanilang quote unquote money heist mission Pero ito ba may posibleng meron na rin silang ibang nabiktima ayon sa PNP? Yes, Kuya Justin, pasok nga sila do'n sa kategorya daw nitong, modus ng termite gang na ang kanilang ginagawa, Kuya Justin, maghahanap ng lagusan, do'n sa kanilang tina-target. At, dito sa, execution, Kuya Justin, hindi lang na-anticipate nitong mga, suspect na do'n sa mismong lugar kung saan nila bubuhat yung, vault, merong CCTV camera. So, yung Kapampangan bala mo, kaya may bandal la ketang, senaryo na retang CCTV camera talagang makaposisyon lan, ketang mismong paligid na ning, jewelry shop, Kuya Justin. Pero ang isa sa hinahanapan natin ng development nito, kung, maglalabas sila ng, persons of interest lalong-lalo na dito sa koordinasyon ng security ng, mall, Kuya Justin, isa sa kanilang tinitignan kung, gaano o sino yung mga tao na pamilyar dun sa lugar, Kuya Justin, na maaaring, bago in-execute 'yan, malamang sa malamang, talagang, tiniktikan ng mabuti. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Ito meron din akong binabantayang isa pang balita. Pwede ka namang manatili dito, Paulo G, dahil ito pag-usapan na rin natin. Kapapasok lamang hong balita ay ito Paulo G, pakita ko na rin para sa ating mga kababayan. Makita natin. Ito pong paghahain. Oo, ng election protest ng ng kampo ni dating San Fernando mayoral candidate Maylene Pineda Cayabyab. Ayan, nagain po sila ng protesta dyan sa may COMELEC main office. At narito ho yung kopya ng reklamong i-file. Maya-maya makakasama natin si Kuyang Jody Mercado na siya namang nandyan sa COMELEC para maghatid sa atin ng detalye. Pero Paulo G, I know meron ka na rin konting information kaugnay nitong filing at ano yung nalalaman natin? Ano yung information na pwede natin bahagi sa ating mga kababayan, Paulo G? Sa initial na impormasyon nating, nakuha, Kuya Justin, bago pa 'yan, meron na talagang, panawagan na magkaroon ng manual recount of votes dito sa nakalipas na halalan. At, ayon dito sa tumatayong, legal counsel, ni, mayoral candidate Maylene Pineda Cayabyab, si Attorney Joseph Miranda, Kuya Justin, isa sa kanilang, tinitignan, kung, papaano nangyari yung ilang mga senaryo na, mga teknikalidad, Kuya Justin, na yung sa lahat ng mga presinto, talagang
hindi umiscore ng lamang itong si mayoral candidate Maylin Pineda Cayabyab, no? At ilan dito sa kanilang mga ipinresenta ngang ebidensya ay yung mga affidavit itong mga nagpoprotesta, Kuya Justin, na nasa 13,000 affidavits. Itong mga nagki-claim no, na hindi daw nag-match yung resulta nitong automated counting machine, Kuya Justin. At dito sa kanilang apela o kanilang protesta, Kuya Justin, talagang mabilang o magkaroon ng manual recount dito sa nangyaring resulta ng halalan na mula sa numero na ating na-i-broadcast nung mga nakalipas na araw, Kuya Justin, kung tawagin landslide. Dahil almost Oo. 100,000 no? Yung Mm. nakuha ni Mayor itong re-electionist natin na si Mayor Vilma Caluwag. Oo. Paolo G, bigyan daan natin si Kuyang Jody Mercado na nandyan ngayon sa Palacio de Gobernador, dyan ho sa Intramuros, Manila. Isa ho sa mga tumutok dyan sa ginawang filing ng COC. Kuyang Jody Mercado, magandang umaga. At kumusta ang update? Anong sitwasyon dyan sa area mo? Kuyang Jody? Ito, hinihintay lang natin si Kuya Jody Mercado. Nandyan ho sila sa may Palacio del Gobernador. Dyan ho sa may Comelec Intramuros. O sa Intramuros, gaya nga ho ng... Ayan, Jody Bear. Jody Bear tuloy. Ayan, parang nanupata lang. Oo, Kuya Jody, ayan, kumusta? Mukhang mahina ang signal nila dun sa Intramuros, Kuya Oo. Justin. Pero ayan, makikita ho ninyo sa larawan itong pagpapakita na ang daming dokumento niyan, Kuya Justin. Mm-mm. 13,000 Ito nga, affidavit of voters daw yan, yung kanilang sinumite yan sa Comelec. Oo, ayan. At ito, makikibalita tayo kay Jody Mercado gaya nga ng ating binabagit. Alam mo, Paolo G, ito, matagal naman nga patapos yung eleksyon, may mga lumalabas na post at nariyan, tinanong natin sa Comelec kay Attorney Duque kung meron na nakapaghain at ito na nga, meron nang nag-file ng election protest. At para bigyan tayo ng latest update, kaugnay niyan, nandito po sa ating programa, nandyan live mula po sa Intramuros, Manila, Jody Mercado. Kuyang Jody, magandang umaga. Sana ayusin ang signal sa Pilipinas, kasamang Justin, kasamang Paolo G. Dahil kaming kasalukuyan, di ko alam kung naririnig nyo kami dahil kasalukuyan kami na bumibiyahe ngayon. The first, loud and clear. ito, pakinggan nyo, ito ang sinabi ng legal counsel si Attorney Joseph Jeffrey Miranda, ni dating mayoral candidate Maylin Pineda Cayabyab, the first ever election protest na inihain sa Comelec main office ngayong midterm elections, and base sa docket number na pinakita rin na naroon doon sa mga dokumento, number 0001 ang kasong isinampa, election protest ni dating mayoral candidate Maylin Pineda Cayabyab dito sa may Comelec, dito sa Intramuros, Manila. Medyo pumasok tayo kanina dito, bandang nakarating tayo dito, bandang alas 9:30 at medyo stricto dito sa Comelec, hindi pinapasok ang mga alagad ng media dito sa Pampanga at mga mga miyembro ng Comelec media pinapasok. Pero kami ni kasamang Johnny, nagantay kami at hanggang doon sa bumaba itong mga legal counsel at doon nga na-file itong election protest ni Maylin Pineda Cayabyab. Ipinoprotesta na i-manual count lahat ng 239 clustered precincts sa buong city of San Fernando, Pampanga. Kasamang Justin? I assume, Jody, dahil hindi kayo nakapasok, hindi kayo pinapasok sa Comelec, meron ba kayong nakapanayam o na taga Comelec?
Wala kaming nakapanayam na taga-COMELEC. However, ang mga naging statement ng legal counsel kanina dun sa susunod na bahagi ng proceedings ay ine-expect na magpapadala ng summons ang COMELEC at hanggang doon lamang kami sa COMELEC Law Office Record Section, hanggang doon lamang yung legal counsel at kami, hindi na kami hinayaan na makapagtanong. However, ang nabanggit nga ng COMELEC is ito nga ang kauna-unahang election protest na isinampas sa kanilang tanggapan ngayong itong nakaraang midterm elections. However, mga tanghali ngayong araw ay inaasahang mag-file din daw yung si Mayor Rama ng Cebu. Yes, Kuyang Jody, ito tatanong ko lang, kumusta yung atmosphere? Sino, nandyan ba, present ba si dating Lubao Mayor at dating board member Maylene Pineda Cayabyab sa ginawang filing or maging ang kanyang ama na si Ginoong Bong Pineda, present ba? Dahil alam naman natin, siyempre, nung filing ng Certificate of Candidacy all throughout the campaign, suportado siya ng kanyang pamilya. Kasamang Justin, tanging mga abogado lamang ang dumating, no, ang nagpunta at naghaan ng election protest dito sa may COMELEC. Sila lamang at alam ko pinanguna sila ni Attorney Bayubay, no, and kasama nga nila itong si Attorney Jeffrey Miranda. And ang nabanggit sa amin mamayang gabi ay friends hinggil sa inihain niyang election protest. So, abangan natin mamaya kung anong magiging statement kung sakasakali na magsasalita sila hinggil rito ng negosyanteng si Bong Pineda, ni dating mayoral Medyo kaninang contact na dito sa ayan. Kuyang Jody, medyo choppy ka na. Ayan, stop muna kayo. Wala na yata siyang signal, Kuya Justin. Ayan, sige ho mga kabalin. At yan ho yung binigay na detalye sa atin ni Kuyang Jody Mercado. Kaugnay nga nito ho nangyaring filing. Paolo G, ito sikapin din nating makuha siyempre yung panig naman ng kanyang nag-iisang kalaban katunggali sa eleksyon, dahil ito election protest at tingnan din natin kung ano ang magiging pahayag dito ng nanalo at naiproklama ng alkalde Mayor Vilma Caluwag. At yan ho mga kabalen, sige, maraming salamat Paolo G. Santos sa pagsalo dito sa ating programa. Kuya Jody, ayan, baka meron kang gustong idagdag pa. Mukhang wala na. Sige ho mga kabalen, at dito na natin tatapusin ang ating programa. Manatili ho kayo nakatutok dahil ihahatid din namin sa inyo itong update kaugnay naman ng reaksyon ng kabilang kampo siyempre yung kampo ho ni Mayor Vilma Caluwag kaugnay nitong filing ng election protest ng kanyang naging katunggali po sa nakatatapos lamang na halalan dito po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Muli sa ngalan po ni Paolo G. Santos at ni Kuyang Jody Mercado at ng pagpwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ito po si Justin Dizon, ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat.